What's up guys, so welcome back to Brian Cano YouTube channel. So today is Wednesday, July 17, 2019, and alam ko i-discuss gamay sa coin market cap. So karon ng Bitcoin nagbabagid siya, so kung magplano mo invest, so better karon mag-invest mo kay naani puruhan next week ka mo increase siya. So presyo niya ron is $9,515. So kung naka-8 man na mas maayo ngay ganansyado gid mo, pero naapog ko yun sa next video na ko akong i-discuss kung saan siya nga kung baba ang Bitcoin sa unsa nga exact time mo magpalit. So natay mga gamiton nga indicator which is i-discuss na ko sa next video. Pero para updated ka, make sure na to ka sa YouTube, search nimo ni Brian Cano kani mo ni akong logo, click nimo ni dili nimo makita ang mga video. So na ko'y mga bagong video nga nag live trade ko sa pagpalit og coins og sell coins. So ana lang, so karon dito ta posita diri sa profit calculation. So syempre mag trade ka na adyo kay calculation nimo. So sample kani nag-trade ko ning link to Ethereum. Ang price nga akong gipalit is kani 0. So ang target na ko is 1.20%. So mostly na mga 1.5%. So kanila sa 1.20% kani kong gina-target. So ang pagkuha din niya, so value current buy price nga mo pagpalit sa imong coins dito sa Binance, multiply nimo sa 0.012 which is 1.20%. Kung 5% ka, so 0.05 lang. So ang total niya mo ni siya. Okay, so gi-plus lang nako di kaning 1.20% target nimo sa add nimo mo na nimong trading price nga mo na nimo mag-sell kadto sa Binance. Malibog ka sa pag-sell, tan-awa lang na kani nag-sell ko diri So related ni silang duha, so make sure tan-aw nimo ning episode 1 nako nya episode 2 ana lang. Then kaning stop loss o stop mark, dili lang sa kita mag-discuss ani kay sa next video ako pwedeng i-discuss sa mga sumusunod na video. So di kalimot, visit ka din sa Brian Cano YouTube channel nako, make sure naka-subscribe nya, naka-on yung notification bell na siya para updated ka mo, notify ka diri sa mga channel ana lang. So napot na gitawag nga compound daily ani para at least makita niyo. For example, nag-invest ka og $100. So $100 karon is pila 100 USD to PHP, so mga 5,000. Okay, so 5,000 so $100 sa target ni mga 1.2%. So nara sa imo kung imo siya ngay 1.5 pwede mo 2%. So ko wata na to 2% kay 2% man ko diri. So yan na to 1.5% mo target. Ato na lamang jo calculate to na siya. Gusto nga may include yung mga weekends, pwede. Kung full-time trader ka, pero may yes, kita ni mo diri ang calculation sa imong daily trade. So imong investment is 100. So imong total net may 250. So nitubo og $150 within 90 days. For example, 30 days lang ta. Sa imong $100 sa sulod sa isa ka bulan, so mo na imong profit 54. Okay, so 54. So natad na siya kung mag-follow ka ng compound daily niya. So balik ta sa 90 days. Sample lang ana 90 days trader ka. Yeah, make sure daily ka. Mo na mo ang dapat targeton. Okay, 1.52 1. Mo ni target nimo daily dapat earn ka aning follow lang nimo ni siya. So dito ka may sa mga $0.23 ginagmay lang siya, pero after 30 days I mean 90 days manani mo ang net profit for the 90 day period 250. So imong $100 nito buog 150.37. So
example 2% ka napayupan nga 2% 10 pero walay labot ang weekend sa walay labot ang weekend. So sa imong $100 sa 2% ni mga target daily, so mo ni siya imuhang net profit 418. Okay, so ano lang yan earnings na mo dapat sa July 17 mo trade ka na maka-earn ka og $2 so on so forth na siya. So ani ka simple nga mag-compute sa imong profit kung mag-trade ka sa cryptocurrency gamit ang Binance trading platform. So ana lang kung ako may mga questions regarding about aning calculations or kani gusto niyo ning Excel, pwede ra po ako i-link below or comment lang mo sa video. So ano lang, so bantay-bantay lang sa next video na mag-discuss ko about the indicators kung unsay nindot nga signal nga ipalit og bitcoins. Okay, so ana lang sa akong video karon. So see you next time guys.